may mga mata apan dili makakita ug may mga dalugan apan dili makadungog. Nakadungog na ang kasayo kung gamita mahim o mga landon ay kung paglingkod sa likuran ng pinasilukan ay pakaluwas ang sinibunya sa bangpat. Tama? Ayaw ka mo pagsimbag si Diyos. Kinulit na mga kabagahapon na itong bilang ipabalik dito. Kinulit na sa tawharon makakasapig mo. Kung batay sapian ka dyan. Tama? Kinahangal mo bulit eh. Walay isuon ba ng asawa? Anak, ginahan. Pagkaluwas. Anong tuo mo wala na yung pagtuo dito. Mga nisipan, pagkaluwas. Tanawa mga tao diha. Di na yun, gugutan ang mga tao. Isaaran sa pan. Simba mo. Pag-impisan mo na mo. Tama? Yan, panulunay mo dito sa hangin. No? Nahangin-hanginan na ta. Mga Kristiyano, dyan makira. Kristiyano, pala hukog. Nagkalaban sa si Padro, wala'y makita ng maayong tinulagan. Kasangkain ninyo nga magwari kining akong gigamit. Amo kining gigamit. O kami na ang magbando kaniya. Kaya ang mga tao din sa kalibutan, dimanduan man sa nagkalilikon, gigamit nila ang mga pulong Kristohanon. Ang mga tao, isabot kadakan. Oo, ang Ginoo. Nangutana kaninyo. Ako, ang Ginoo, nangutana kaninyo. Ngano wala man amoy kahadlok ako. Nahadlok ka ang harap. Kaya nagawali, ayaw mo kabalaka, kaya nakanak ka na ako ang Diyos. Wala, may katalangman ka na to. Wala ka na. Ni Mikias, Pangulo sa Israel. Pangulo sila, nagpaaman-amahan. Yung mga kahit mga buwang-buwang. Ibukangan sila sa Diyos. Ako ang Ginoo na magtanaka ninyo, anong malaman ka mo eh, kamadloan ako. Nganong dili man ka mo magurog sa akong atubangan. Tanawa ninyo, daghang nagawali, wala nagkurog. Pero kaya nga mong gigamit, di ba magkurog sa pagpugong? Bugal-bugalan pa nila mo na inyong Diyos na nagkurog. Muna yung Diyos na nagila. Muna ang inyong Diyos na nagkakawan, na nagwali. Ipahangtang ko kaninyo ang kasuko sa Diyos. Ako ang Ginoo ng butang sa kalibayon, ingon na utlanan sa dagat. Tanawa ka ng kalibutan, di ba? Di anang nagkaon ang baybayon. O dili kayo kini mo lapas di inibisan. Pag mudako o mudahuno ang mga balon. Tanawa ka ng kay kahit mga puno. Nag-anang nagkakot ang mga anak din sa baybay. Kahit mga puno. Dili kihapon kini mo lapas sa baybayon. Apan kamong katawan gahian kayo lupulong o masupilon, gitalikdan o gipiyan niyo ako. Tanawa, gisulti na kanak sa among gigamit. Nagbuhat ka mo o mga importanteng mga adlaw. Tanawa ka ron sa iyo importanteng adlaw. Ibalaan mo mga adlaw. Di ba? Gisanto ninyo mga adlaw. Apat asa, magtako ang mga tao sa kabaybayonan sa Diyos. Ikamit ang akong ipangalan na kanunay mo nagluhod sa pas. Patyong ba niini mo ako? Kamong ako katawan. Ngayon ka mga bulong.
buhi ako kaninyo. Mga kamo ang kanunay nga matik na ako. Salamat sa kanunay nga matik na ako nagselat sa mga tao. Kibutaan nila. May lalunggan sila may mga mata. Magmilagro din yung napitapan. Wala agad sila ng baling nini. Wala sila nato. Bisa nang among gigamit na handok magalit pag-ayo sa kasuko o sa katawan. Ug siya ang nagantos. Wala kayo'y kaninyo'y makahuna-huna sa pagdalawan. Kaduhan ta ang Ginoo nga atong Diyos nga nagpaulay kung tiulan ingon man sa timbugas o naghatag ka na ito abot matas tuig. Pero asa ka mo naghatag kung aduna ka may grasya? Nagatiman ba na ninyo ang inyong amahan? Mga bakakon o mga buwang-buwang di siya sama sa unang pagmasa. Mamati ka mo mga buwang-buwang o walay buot mga katawan. Sige lungkot ikamit si Berin Maria. Pero ang kinaiya di Santos ba? Anong yagaan ka mo sa ubang mga tao ay wala na nakabasa sa balahang kasalanan. Apan ako ang Ginoo, ihusay ko kaninyo sa akong mga tulinan. Kaya gilait man ka mo, wala lang gilait ko, bilin mo balangan. Amen. Wala sila na nang balik sa naghatag o tanang ulan. Kung nagpatubog sa tanong, apan ang inyong kadautan o pagkamakasasala, nagapalayo ni ining kaayuhan, gikan kaninyo. Kung adunay katalagman, mga kasakitan, maupay ni kanunay ninyong pagsampit ka na ko, apan kung ana-ana ka mo sa kahilayan, sa maayong panglawas, kung walay kasakitan, wala din ka mo nagsampit o dito ka mo nagsampit, naghatag sa inyong amahan. Biyain ka mo. Ulu-uluhan ka mo. Ulug-ulugan ini siya. Daghang dautan sa akong katawan. Tama ba ko? Sama sila sa mga maglilitag o mga langgam. Apan ang buot nilang litagon, mao ang mga tao magpakaruinon sila, masilak sinubo, pag-iin ninyo ang ilang binuhatan. Ito ba silang sinultihan, nag-ingon sila na daton ka mo sa langit, apan gihapon din maun ka mo sa impyerno, kahit sila dili sulod sa langit. Sama sa mga halwa na napuno o mga langgam. Tanawa ninyo ang inyong simbahan na tinukod sa tao. Nasulod ka mo sa mga halwa, napuno ka mo sa mga langgam o gidagit sa mga wak. Tama ba? Kaya maglupad man sila ini, kuman nila pagtukod nini, labi na katong mga tambok, mga kabiro, o mga adunahan, mga tao. Sama sila sa halwa, sama sa halwa na mapuno sa mga langgam ang ilang mga balay o sa mapuno sa ilang mga tinikasan tungod ni initanawa karon ang iyong amahan. Mapuno sa mga buluawan o bahandi, pero ang iyang mga langgam nagibutahan walay ikaon nagasakripisyo sa bulahan kamong kidoktor. Amen. Sa ilang mga tinikasan tungod ni ini, nagatato o nagamhanan sila kay ang gahom nini sa kalibutan mauman ang salapikiya kay Cesar. O pusog kanunay o nanambong mawalay tinutuban ang ilang pagkalautan ay bisan sa halaman ila akong bugal-bugalan. Bugal-bugalan nila ang nagpakamatay, ang mga nagsantos tungod kay nagpalaan sa Diyos. Sila nagpakamatay.
Sila nag-antos. Ang inyong amahan nag-antos. Kaya nga mong gamit. Nakapuyo mo kamuuhan kaniya, di ba? Saksi ka mo. Di bukan-bukanan. Sadang binhi na siya kanamo, wala rin namita kaniya. Nakaila ka mo kaniya kay tipon sa kaninyo kalingi, santang anak pa siya sa kalibutan mo. Pinangga siya sa mga tao. Kay siya man nagahatag sa ilang ikinagnan. Gikaw nila ang hostisya o ang mga ilo o ang mga tinaw-taw. Di ba mga ilo ka mo? Di ba kung asok doon usahay, mangayo ka mo, wala ka mo nakabalong, ang nadungog ko ka mo? Tama pa ka? Kaya wala man mo ng buhay. Di ba dili madungo ang iyong pag-ampo kung wala ka mo kung adunang amoy sa lahat? O nga, dito nga mula yung magluhod sa hangin. Dito mula yung magsulti sa ilang mga sala. Sa inyong mga sala kanila, palagutan ba ninyo ang Diyos? Wala ba na sa balaan na salatan? Nung iwan ka mo, kanila, nakakumpisal ako sa akong sala. Wala ba na ako nabuhay? Kaya ako, kahit din akong sala. Walang panalig mo na kasala. Nagsulti mo sa ila. Palagutan ba ninyo ako? Asa ka nga mabasa? Sila nakakita ni o nakadungog. Ang pambilig sila gustong mamati o magtanaw nila yung mga pulungan. Higahig nila silang mga pulong. Gihikawan nila ang hostisya o ang ilo o mga tinaog-daog. Sama-sama kabos. Apang sinutan ko sila tungod ni ini. Panimaslan ko kining mga nasura. Ako ang Ginoo, ang nag-ingon nini. Dili-dili. Usa ka tao, kaamo lamang igamit. Kapan mo lalo sama sa trompeta. Bulahan ka mong nakaila ka mong kanako, kaya nakadumog ka mo sa tingog, sampak din laro pinigapita. Ang gustong dili mamati, pilit din na sila maminaw. O dito sila maminaw sa mga buwang-buwang na nag-iwan sila ang sinugo, ni walay ginuhatan. Ako ang Ginoo nga nag-ingon niini. Ako ang naggamit kanila, dili sa inyong amahan na sila ang naggamit kanako. Dako silang sala sa ilang paggamit sa akong kibalahan. Usa ka makuyaw o makalilisang mabutang ang naitabo dili nasura. Baka ang gisulti sa mga propeta na bagbuan o mga pulpito, mga propesya, wala na'y propeta na makatag-an sa dagat sa panahon tibanaan sa balaang kasulatan. Kay gipilit ko kaninyo ang akong mga bihag pinaagi harong himog sumbanan sa mga taong maalamon. Bulahan ka mo nga namati kay nakadumog. Bulahan ka mo butahan ni Adto ang gustong maganaw, nakakita na ka mo sana sa tao. Baka ang isulti sa mga propeta, ang kaparian nagmando sumala sa sugo sa propeta. Kaya na sila palaon, na sila amahan. Karon, gusto ko na sila po sa akong gigamit. Ayaw ko inang wala kini sa ilahang pinasa. Ditipas man nila sa laing dalan, parang mga busog sila. Palingon ko, wala baka ang isulti sa mga propeta, ang kaparian, nagmando sumala sa sugo sa mga propeta, mga pulpito. Matimala ka mo na isulti niya ako gigamit, pero diya sa gawas, opoy basta lang ito'y. Tungod kay ako ang tagiya sa iyong kinabuhi. O mao kini ang gusto sa akong katawan. Di ba mao ang inyong gustong subayan? Di
dito kamo kanila kay dili man sila musulti sa inyong mga butahan man kamo nila piragi patingon na luhod lang kamo, simba lang kamo, tumana lang ninyo ang balaod na ang gitudlo kaninyo. Mag-memorize kini sila dili ba? Sige kamo yaw-yaw sa akong pag-ampo nga gisulat ni Mateo ug Lucas. Nagtuman ba kamo? Magtuman ang pagbuhat din sa iyong pero wala nakatuman ang iyong gituman ang mga propeta na nagsunod gisunod sa balaod sa kapalian. Tama. Di ba nagpapunyag isang kini ang akong itamit kanila? O ako nagpapunyag kayo. Namunyag sila sama kay Juan. Ang panagtuo ba sila ni Juan? Kaya kung nagtuo sila ni Juan, basa ang buhat sa Espiritu. Ang magtatabang bulahan kamo ba na abot ang magtatabang anak sa tao diha sa inyong kaliwan. Balikon ko baka ang isulti sa mga propeta ang mga kaparian ng mando sumala sa sugo sa mga propeta kung maog ini ang gusto sa mga tao na palakpakan sila kung maghatag dili ba? Kailang gigamit ang pagkamakasasala sa tao apan ini katapos na unya sa tanan o sabay ilang may talaga nging sila ko sa mga nasod mulino, mubagyo o sabay mahimo sa inyong kaparihan. Kung magalisod-lisod ka mo makaato ka mo kanina. Pabotan ninyo mga anak, pabotan ninyo kay hapit na ang panahon na ihatag ko sa anak sa tao kay siya karon ang nag-anto sa sala sa mga kaparian o sa mga tao nagpa-Diyos-Diyos kung musuko sila gini mas malipay pa sila sa anak sa tao kay siya karon ang nag-anto sa ron manlulog pag-usap ang tingog sa Espiritu o katong mga tao tagaan kapanahon sa kapanahonan pinaagi sa pagpunyay sa kalayo sa Espiritu. Kung wala sila igarbo, bumukaon sila kahit bulahan sila. Kapag kung adunay sila igarbo, balik sila sa pagkabata-bata. Sige amin, sige ingong tuman, sige nakakumpisan, pero wala nagabuhan. May pa. Hinggan ang ilang liong itambog sa laot sa dagat. Bisan pag-asa sila maato sa kabukiran, tumpawon sila sa Diyos, pagitaon sila. Kung moadto sila sa ilalom sa mga lungag, ipakalot ko sila sa hinwawalo. Kung dito sila sa ilalom sa dagat, ipakaon ko sila sa mga takong isda. Wala pa rin sa walang kasalanan. Dosa kamo, akong katawan. Kamo, maamong pinili. Kamo ang gilain. Kinahanglang magputlik kamo, magdili masaway sa Diyos. Busa, bulahan kamo kay anaa kamo dinhi makakadlaw. Gilain, wala lang gilain kung dili gibuhat nga balaod. Busa dawatan ninyo kini pag-usap. Ang akong ihatag kaninyo, ayaw na kamo pakukom, ayaw na kamo pamugos kanila, kay ang mga taong malamon maduol kaninyo. Dali kamo ngari, o putlian ninyo ang inyong kaugalingon, huwag tangan ninyo ang kabalaka. Ako, ang Ginoo, ang nagkapit sa anak sa tao, para matuman ang kasulatan, gigiyahan siya sa Espiritu, ang pitik sa Espiritu, nga nipitik pag-usap sa kukma sa iyong katawhan, pinaagi sa iyong pag-antos, pagsakripisyo, ana ako sa langit, o nagpabilin ako dito. Nalipay ako pang-ayo sa pinangga kong suluon, nuripit ako kaniya, ang akong panagway,
ang bakong bituon, ang bakong kapag-kapag, ang bakong Israel. Kung natuman na kini, sama ka mo sa misitod niya ng isulay, GBI-BI, kung kining ako ginamit, wala yung mga tao na taas o garo nga nangita kaniya. Aban ka mo, nakaila ka mo kaniya to kaniya. Sa iyang pagkatamanon, labaw sa tanan sa iyang espirituanon, kay bulahan ka mo ng maskiton. Ning ila ka mo, anak sakit ka mo sa inyong espiritu. Salamat ka ninyo mga anak. Tumana lang ninyo ang akong mga sugo. Buhata lang ninyo na mahimo kamong balaan. Masagdai ang mga taong magsagdayon sa ilang pagkatuang. Kaya ako, ang Ginoo, ang magmando sa tanan. Abang sila, mula bauta sila kanako. Salamat ka ninyo. Ibabalik ko sa pagbasa sa akong ginamit na siyara. O susihan ninyo sa inyong kaugalingon, kinsa ang nakasubay. Sila ba? O kini akong igamit na wala nagsulti o kaugalingon niyang pagkalunti. Wala nagwagwag o sumilanon na nagwali, kundi anak ko sa oto. Amen. So kaya? So kaya. Ngayon mo? Dili mo. Okay lang, support mo sila sa mga tao. Baby, ayun yan. Sige ha, madali na. Pabasa ko ba? Hala, grabe na. Uy, sana naman. Panghimarao. Muli mo nang Ginoo, ina ang mga kaliwat ni ako, ang katawan sa Juda. Pamati ka mo mga bombang o walay buot. Ang katawan na may mga mata, apan dili makakita, o may dalunggan, apan dili makadungog. Ika na sila eh. Kamay mo, wala di makadungog na isa na. Ispira mo na sila eh. Kamay mo, wala makakita, wala kang ipakita no. Dagang ipakita din niya yung reflect ko, iba itago po din. Ako ang Ginoo na magtanong ka ninyo. Ngano wala man ka mo ay kahadlo ka na ako, ngano dili man ka mo mukurong sa akong atubangan. Ako may ikamit. Magkagugan ang kurong sa natin ako. Balungan mo, tumapos isi ng mamahan. Ako ang nagbutang sa kabaybayo ng Ginoo sa utlanan sa lakat. O, ang Diyos lagi ang kabuhatan. Yung mga pamatasan sa mga pamatasan o ano yung batasan o pili kayo ini mulapas ini bisan mula ko ang magkahulog ang mga balon o nalapas man eh pili ihapon ini mulapas sa baybayon sa una-una ko mama karon makatabang na yung mama yun na magtanawa si iting naman apan ka mong katawan kahian kayo o ulo o masupilot. Italinggan o bibiyaan ninyo ako. Sige, dibati mo siya. Pataas mo na eh. Pataas mo na. Wala kayo kaninyo'y nakapuna-puna sa pag-ingon. Wala kita kamuna. Sige, lumuna-una. Wala yung sipan mo. Tinuo ni Kristo. Na! Pagkakon mo na namay mga propesya. Palpito. Wala kayo kaninyo'y nakapuna sa pag-ingon. Katukan ka ang Ginoo natong Diyos. Wala katukan na ako karon magbali na nagwali. Palakpakan pa, wala sa langit, wala tawa pa. Kaya maayo kayo ni magtugtog pa ni. Na nagpaulan, kung tigulan, ingon man sa tigbukas. Kung naghatag ka na ito maabot, makatuloy. Apan ang inyong kadautan, o pagka makasasala, nagpapahilayo ni ining kaayuman, ikan kanina, amen? Magbukas pa si kampo mo, anak dito pa kung mag-harkis na po, alas subog-ubog. Na dito ang hatag sa inyong agalon, amahan. Nagpagbayaan mo anak, itapok na mo diya, anong orasa ng adlaw, pagbayaan mo. Matuganihan ha? Kapag daotan sa akong katawan, tama ba? Kita sa una dahil ba?
sama sila sa mga magdilitan o mga langgam o kada digilitan mo dire mo ampun mo, dire mo ang luhod mo, buhat ka po buhat ka ng tribulto dito magkapok tayo biyaan wala mag-ingon ato ako yung pisingin ko yung sipahan na rin yung rikutan niya matulog iba mo madlok wala kayo ka lang apat ang buot nilang lihabon mao ang mga tao tama din ano pagbuhat din yung mga report na ko kayo dito bahala naman na rin sama sa mga halwa na mapuno sa mga langgam sa mga kapistahan ang ilang mga balay usap mapuno sa ilang mga pinikasan at nawa ko ninyo magdako kayo dito mahal na po si Pan tugod niining nangadako o nagamuhanan sila o busog kanunay o nanambong na sip-isip, wala ko yung igo, panitin nyo nagwali, kisa'y nangadako ang nagwali, iwan pa anak sa tao, nakapinag-adag paamahan, mas maito anak sa tao, anak sa Diyos, anak pa. Ang problema ito ng paamahan, tinatuwa. Sapat mo? Kung isa-isa ninyo, kita utos sa impyerno ng langit. Maalam dito po itong totoo na, ako yung pangbuang yan, kabuang tinanong kita ko musunod silang kabuang ay bahala din na kabuang sa inyo na lang ibagay no buang mo yung mabutan ta buang mo nang di ba niangkot na sa kusala saan no sila wala man nakangkot parang nagkanta narapahan niya sa sibahan samok nangadako o nagamanan sila o busog kanunay o nanampong walay kinutaan ang ilang walay kinatuban ang ilang pagkayon at wala kasi magtagaan na nga wagi kinatuban ang hulog niya pala palabay mga po na dito sobrang kalabasa ikawan nila ang justisya ang mga ilo o ang mga dinakudao ilo ka ta kita magkapagan mo na apa sinutan ko sila tungkol ni ini panimaslan kung ini nasura problema kami lagi mana pilihan kaya hanap na napagandang mo mahilap ko ba na yung mga mamatay sa inyong kaliwat masigpan o pa'y pag-hilak ninyo kasi pag-uwi sa iyo ato sila pwede na Mani ako ang nagpatol na ako, mahal po na ako sa kinabuhi. Mga pobre po na. Ako sige ko kinakailan sa Ginoo, sa kinapatuyakin na ng Ginoo. Sige po patol ako. Dito mo silang kamahan, sige. Tama? Apang silutan ko sila tungkol ini, panimas lang kung ining nasura. Ano na, malos kahit mo kumanong dito. Ako ang Ginoo, nag-ingon. Mani yung ingon. Ang dili na kung gusto ni Malang, dili ka init. Ganyan, ilit kayo ko natin, no? Kung ba sa iyo, di pa pa ako, basta ang Ginoo niya. Wala sa nangadok, ang replik ko. Mausap ka rin ko, sama ni Papa. Puti na ko pumupukol, sige kong panigarin yun, di okay. Kabalo ko. Kung mag-isulti na rin, sulit ko pakita mo, talikod mo na. Ya, mamatay pa na yung talikod. Panimastan ko. Dili na lang ako, bago pa ba, Ginoo, ilan tayo sa iyo, tapos na Ginoo, sa liwas na. Sige ba siya, nagsimba mo ba nun? Nagsimba mo. Na, yung ginayon mo. Ang simbahan, ang tipla sa Diyos na masingka sa imen. Ako ang Ginoo, ang nag-ingon ini. Ginoo ina. Dili sinuli ha. Kaya dito mo mutuo silong amahan niya. Sa nagwali nyo nila. Ginoo na? Dito mo sa mutuo sa nagwali. Propita. Diin kipatay si Juan, si Pablo, tumutuwa na huwag mong kato ng lugar na. Na, umuyong-uyong na, matang na niyo. Kaya naman, matang na niyo. Mas mayo pa ko, kaya mo na ako. Sinuli ko nagpuyo, yung kumalumad, yung dinin. Yan ang malultin, sa mga iwang amahan ko na. Paano na? Anang, langyaw. Kalau istorya ng langyaw, magpapatid istorya ko sa walang kasunod. Bantay niya, nasa Biblia. Ito, pagkatauan mo pa. Di ba yung daan ng Ginoo? God is good. Palakpakan na itong Diyos. Good ang Diyos. Kung good ka,
espiritu, bisag makasasala ko, iya pag itong gigamit aron madungog ang tingog sa espiritu ninyo na nagtuon ako. Amen? Naman na yung magpatambal na nimo din mo tuon ako. Ayaw, dagdagdiri. Kaya kung niyo sa ni Kristo, dagan kay nagtutuo kay Kristo, hangin. Basta magpatambal ka hindi mo tuon ako, dire. Ayaw dahil, para sa una, itambalan ako dire. Dahil di man mo tuo, ayaw kaliwat. Tama? Bali mo mo. Doktor. Suko biya kong doktor ng dire ate. Kasuhan ko ko. Ha? Di po sa kakasan ako kasi ato ipatambalan at tambal di may muhatag di man muhatag na ako. Tama? Kinapmay, kita na, bitaw mo kung ikso no. Di mo mag-uwan, mamugot mo ang kuko no. Okay. Hindi naman mag-ugot. Okay ako makakaon ko eh. Suka-suka, mag-musok. Tampok biya ko. Tama? Pero lamig kong tampok pa ilan ako kasi sa tampok taas o pahilog. Pero karon, so si Papa Jesus, ang dili na ko gusto, sobrang kakataas sa pahilog. Ginano mo ko nito kanunan, nagitagalan ko, 1,335 ka adlaw. Isip, ang malaman na yung kasabutan ni. Manahit ako ka manuti, hapit naman. Pag-birthday na ako, tulog ka to eh. Ano ko ba lo? May extend pa ba? Tungkol sa mga pinili o magapos-kupos sa katalagman para nakabiling mo, nakapabagin sa sa ang ba, nabalik ba? Sige, guys, wala pang lagi. Wala pang gusto mo. Mukilag din, nagulang-hulahan. Wala pwede. Pero kita, nagpapok pa ng mga istari. Kapariskuyan pa ng mga bata ko. Tama? Kapay pa itong mga bata. Kunya, kaya pag ko, makita, maka-extend, tama? Wala nagabuhat. May ito natanong mo ito. May hap na rin ito. Kita nasalig na sila na ito eh. Magplatabang mo ka na. May sila mga rin nasalig na ito eh. Ano nasalig? Buhatan daw ninyo kada adlaw daw, magtipon daw. Sige daw. Kamong mga naay, mga religyoso, naay mga simbahan. Kada adlaw, magtipon mo. Pagwali yung espiritahan ng dilig yung basa-basa. Parang hubali yun doon. Hubaron yung espiritu mo gamit. Ito mo mga poses. Mga poses mo, kaya mag-away mo, tulong na lang, upat na lang. Sundon ka ako nila, pwede ba ako sundon nila? Di ba ito kayo kinatang na ka? Pero di ko kasali. Kaya kung wala mag-prepare nila, ang espiritu, napaman naman sila. Sige. Ako ang Ginoo, ang nag-ingon ini. Usa ka makaulaw o makalilisan mabutang ang mahitabo din ini nasulat. Ulang yun naman. Ang espiritu, baka ang gisulti sa mga propeta, ang kaparihan ng mando sumala sa subo sa mga propeta. Mali, isuko mi. Kami koordinahan. O mao ini ang gusto sa akong katawan. Yes, gusto din sila sa nabalik. Pero bago kayo. Pero kung pwede din mo prangka ganyan na dito, gusto ko maluduo din sila. Apal ini katapos na onyang sa tanan. Kung sa may hirap mo himo. Hirap. Kung mo sa pwede, murag ino din. Hanagi, saan ito may pagkao ginamiyo na. Pulihan mo lagi. Kasi ka na gani, pulihan mo. Mag-isap mo, linis yung lugar, atong lugar. Kung na'y mamatay, na'y 1,500, 1,000, parang na'y seremonyas, kwarta Japon. Ikalagal, kwarta Japon. Kaya nagsalig, bagod mo nga sila, yung makaluwas na ng ilang iwan. Kasi sila ang sinubo. Pulpito na. Katikisin sa simbahan, wala na sa Biblia. Tanawag yung mga awit, pamalandungin, may katungod mo awit ka niya. Pero karon may katangan, ulaman ang gidaog-daog, bugi-bugi, bukan hindi ako hamak mo na, dili makaulaw ang ilang gibuhat na ako nga,
Diya sa akong sipandiin ko makatulog buhat sa una kailangan na sila sa tuwa sa una. Gipahila pa kong ito ako sa Diyos Amahan. Kato nagsulti, isa-isa ko lang mga naari nagsulti na ko, di na kasangulog dito ako. Bisa yung saan, kasi ipatawag na, wala doon, nagpahagok, nagipon, ipatawag na ko. Ay ka lang, kasangulog ka na. Unya, ang dito ako ang din ng kumbaro. Ang amahan ng kumbaro na ito man ninyo, diba? Kung sa manulit, mas nito ba? Diba yung mga Ginoo, ayaw ko gamitan ng mahimo mong alam doon. Ayaw ka mong likod sa likuran ng napinasilungan ka kasi mo doon, hindi pa silungan. Kung alawan ka mo. Tama ka na, tanaw mo lang kaso. Inyo kung ipasilungan, nagsunod ang mong insenso. Pabasang doon. Lagi, dagan mo na maayo, kaya dagan kayo mo gilimbongan, dagan natapos mo kuskamot ninyo, dagan ito siya, dagan mo na luwas, ito sa mga kautan. Kaya ba makapot tayo dito? Apa? Ikot na po. Kaya nakaw ko, halang mo na, isip-isip. Sukat sila na wani. Mas mahal pa ipasulong dito ng Biblia ang problema, kaya dagan ang mga religion na protestante, dagan ang religion na kikubat. Salamat kamu. Dibati lang mo, kitawahan na ilo. Ako, hindi ko makit-dibati. Ha? Kamu, wala ko kamu kitutulot ko dibati. Kaya nga, naamalipon dito, di na magdao. Paminaw mo sa dibati, naamay magdao? Sorry, magdao. O ba yung gira, wala yung magdao? Ang mga magproblema, katong kita mga tapos. Nasod versus nasod, ang mga matay at mga sibilyan. Pero wala yung mamatay sa ulo. Sige, nakabitay ka nito. Gusto mo ganilang mamatay, karoon malangit. Ang problema, di ba kira ka, nagabit ka sa ino, pero yan. So, ang atong ibuhatin, yung bilang ko sa espirituhan nun, so, suko mo. Kaya gusto man sila mamatay, pinagi sa gubat, pinagi sila mga sala. So, ang atong buhaton din bilang ko sa Kristohanon, patyon ang atong garbo o kahako sa tanggulit. Kamu may nagpatay, no? Pati ba yung suportahan na kayo niya sa una, kamu ba yung mga liga ito, nagpa-uhoskin mo na. Unikaon mo gahi. Amen? Ang lisod kayo na nangyama mo na, tama giniging ni Papatisas, mas sayon pa ang kamilyo musulod sa lumang sa dagong kaysa dato. Ano mo na? Dato na sila. Wala na silang dato. Ang dato ay naluhata ganyan nila suborno. Presidente, ang mga pinakadato ganyan, nagluhod ganyan na nila. Ito man mo kayo kanila, religyoso ko na kayo sila. Nakang problema. So, paglipay na, nakaposta. Amen? So, Ginoo, salamat. Mara ko ingon. Salamat, nakaposta. Salamat, Ginoo, naging sakit, naging sakit. Ito, kapit, may karoon na pinagwapa kayo ka lang, naging kinisa. Tama? Ginoo, salamat, nakapos mo. Salamat, Ginoo, ilaw-laong ni. Salamat, Ginoo. Nabuta dyan ni sa unang, nakakita mi karon. Eh kung nakakami karon sa nakakita mi karon, hayahay mi karon, nakakita mi karon, makapangawa kami. Dili yun mi gusto, mutanaw Ginoo. Salamat, Ginoo, nabulog yun ni kaniya ito. Eh kung nakadungog yun ni ani, saan pag lukso-lukso ani binasa, para nakadungog yun tungod sa amuang kasi sa among pangalan. Hindi ko gusto mo mati, Ginoo, salamat, mabukod yun sa unang, tama? Okay. Kung malaw na mo, malipay ka mo, kung Adonai nakikita ka niyo. Kaya ang Diyos, mauri, maghukom. Okay? Tanawa mo, ikisunod sa kadaganan mo. Lagi ang pagkutan mo. Nagkako, may malumit ko, dito. Ang problema, ang nakwali, nagsulti pa sa kamaturan. No? Kaya wala sila nagsulti sa kamaturan. Dili siya, iyong katawan.
Kay kay ang kamatuoran maghatag ka na kagawasan. May kagawasan ng mga iyo ay nindoman ka sa isulti sa Diyos na ito na mao ang walang ibukatan ang kamatuoran. So, wala na yung katubag ng siling dami noon. So, pakita sila. So, pasayloan sila. Ha? Walang na naninaw. Mani ba natin? Kung sa tali, ano mong hari? Pilit ko pare, pilit ko pastor, pilit ko halangdon, ubos ko ninyo, kay ulipon ko sa Diyos. Alagad ng ko niya. So, nag-alagad ko niya, isultigin ako ang mga tinago sa mga reliyon, tinago sa itong kinaiya, o kamo, kinahanglan mo kaong yugay. Amen? Amen. Salamat kanya, tumadala ang iyong mga suko. Pasayo ra mo ng pasayo. Tagahan ka mo, o kamo, mga anak. Ang ama, ang anak ko ang dalang Espiritu Santo. Pulahan ka mo, o isulti ang mga balita pinagi sa iyong pamakan. Salamat kanya. Okay. Sangat hemat. So, gawin niya, okay? So, pati sila bahala na. Naglaganan yung turo.